Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa lumamig ang ating kape, ating pong pag-aaralan ang Ebanghelyo sa darating na linggo, ikalabing limang linggo sa karaniwang panahon. Ang Ebanghelyo po natin ay galing kay San Marcos, Kabanata 6, versikulo 7 hanggang 13. Hingin po natin ngayon ang pamamatnubay ng Espiritu Santo sa ating gawain. Sabay-sabay po nating dasalin. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayon mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkalob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan. At sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo mula kay San Marcos. Tinawag ni Jesus ang labindalwa at isinugo sila ng daladalawa. Sila ay binigyan niya ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at pinagbili ng Sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman maliban sa tungkod. Huwag kayong magdala ng pagkain, ng balutan o ng pera magsuot kayo ng sandalyas, ngunit huwag kayong magdala ng bihisan. Sinabi rin niya sa kanila, kapag kayo ay pinatuloy sa isang bahay, manatili kayo roon hanggang sa inyong pag-alis sa bayang iyon. Kung ayaw kayong tanggapin na pakinggan sa isang bayan, umalis kayo roon at ipagpag ang alikabok sa inyong mga paa bilang babala sa mga taga roon. Humayo nga ang labindalwat ng aral na ang mga tao ay dapat magsisi at tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang mga demonyo mula sa mga sinasapian ng mga ito. Pinahiran nila ng langis ang maraming may sakit at pinagaling ang mga ito. Ang ating pong pagbasa ay galing kay San Marcos, Kabanata 6. Ang unang eksena sa ating babasahing ibanghelyo sa darating na linggo, ang ating Panginoong Hesus kasama niya labindalwa at isinugo sila ng daladalwa. At binigyan sila ng kapangyarihan na ano, magpalayas ng masasamang espiritu at syempre mangaral tungkol sa mabuting balita. At may bilin siya na sa kanilang paglalakbay, huwag magdadala ng marami except sa tungkod at sa kanilang damit. Ang ating Panginoon, nung pinadala niya labing dalawa, ay maaaring pinapatungkulan din niya ang kanyang mga disipulo. Dalawa-dalawa silang humayo. At tandaan natin, sila, ang mga sinugo ng Panginoon, ay tinawag ng ating Panginoon at isinugo. Mahalaga mala, malaman natin matandaan kung ibig sabihin ng isinugo sa Biblia. ay ibig sabihin po niyan, sa mundo na ginagalawa ng banal na kasulatan ay ito. Ang isinugo ay itinuturing na rin siya mismong nagsugo. As if ang inyong kaharap mismo ay yung nagsugo. Kapag ka nasa inyong harapan, yung mga isinugo. Kaya nga dalwa-dalo silang pumaroon. Sapagkat sa Biblia, kapag dalwa ang nangaral, ito'y kapanipaniwala. Kapag ka isa lang, ay mahirap paniwalaan ang patotoo ng isa. At higit pa roon, karagdagan pa roon, dalwa-dalwa silang umalis para meron silang kasama na tulungan eh, na magdamayan. Kapwa silang magdadamayan, kapwa silang magtutulungan. Lalo na kung ang isa sa mga trabaho nila ay magpalayas ng masasamang espiritu. Bay, kailangan niya ng ano, ng hindi lang ng tulong pisikal pero moral at saka spiritual. Kaya yung ating Panginoon, pinad pinadala sila ng na hindi nag-iisa ha? At para rin mapag-alaman natin na ang gawain ng Panginoon ay hindi pang sarili. At sinabihan sila na yung inyong tungkod at sandalyas ang inyong dalhin. At wala masyado maraming bitbit Matatanong niya, ba't hindi maganda magbitbit bit, -bit ng marami? Ah... Uh, pwede natin isipin dyan, lalo na yung mga malimit. Pumupunta sa iba't ibang lugar, naglalayag kaya o kaya ay naglalakbay. Travel light. Dahil ang gawain ng Diyos ay hindi kailangan mabalam. Ang gawain ng Diyos ay kailangan madali ang gawin. Ang kanyang magandang balita ay kailangan madalian din na iproklama. Sa mat sa mga tweed, ang gawain ng Diyos ay urgent. Kumbaga sa mga nagdi-deliver, sa Lazada o sa, sa Shopee, abay, urgent delivery. Hindi ito da hindi dapat ang mga gumagawa sa harapan ng Panginoon para sa kanyang simbahan ay mga ano, yung mga lalamya-lamya. Kailangan bibo. Kaya nga, ang kanilang mga isusot na sandalyas, ayon ang kanilang bibigpiten at saka yung tungkod nga. At kapag ka sila'y pinatuloy sa isang bayan, ba'y di welcome. E eh kapag ka hindi, no, oh, ayan eh, ang bigkas ng ating Panginoon na eh, ipagpag nyo ang inyong mga tsinela. Sabay, that's very symbolical. Ibig sabihin, pag ipinagpag ang sandalyas, sapatos ng isang isinugo, ay ba'y hindi kami responsible sa kung ano man ang mangyayari sa inyo kapag hindi nyo tinanggap ang aming pahayag. At bukod pa doon sa kahulugang iyon, yung mga nagpagpag ng sapatos sa sandalyas, abay, walang masyadong drama. Kapag kakay tinanggihan, o di magpatuloy at pagtuunan ang iniatas ng Panginoon, wala nang masyadong mga paghikbe o o, yun nga, kadamahan ng buhay, derecho sa pagpapangaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Kaya nga, ang lahat ng ito ay ginawa ng labindawa ng mga disipulo at sila ay hindi lang nagpalayas ng mga demonyo at nagpagaling sa mga may sakit, sila rin ay nangaral. Nagpalayas ng mga demonyo at nagpagaling ng mga may sakit sa pamamagitan ng pagpapahid ng langis at nangaral ng salita ng Diyos. So napansin ninyo ang ginawa ng mga disipulo na ating Panginoon? Dalawang bagay. Ang sabi nga ng isang manunulat, komentarista ng Biblia na si Lane, ang pagdating nila sa isang bayan ay nagdala ng kagalingan at kaligtasan dahil sa sila ang mga kinatawan ni Jesus. Yon ang bitbet ng mga disipulo. Kagalingan, kaligtasan health, good will, and salvation. Ay, kaya, kung kaya tayo ay dumating sa isang lugar o sa isang bahay, kaya ano kaya ang bit-bit natin? Yung bang pagdating natin sa isang lugar, ang mga tao nagtatakbuhan at pinagsasaran ng pinto, kaya ay sila na naiinis dahil naandun tayo? O kaya naman ay tuwan-tuwa sila dahil alam nila, ba'y maalwan ang atmosphere pag tayo na andun, ang bitbit -bit natin ay kapayapaan, kaligtasan, kagalingan ng lahat. Napakarami natin sa ating simbahan ng mga institusyon na siyang dahilan din ng pagaling ng marami. Marami tayong mga Catholic institutions like hospitals kaya at marami rin mga nag-alay ng kanilang buhay para pagalingin at alaga ng mga may sakit. Ito yung mga sinasabi natin sa Ebanghelyo na kahit ngayon, kahit saan sila pumunta ang mga tagasunod na ating Panginoon, ang bitbit -bit nila, ang dala nila ay hindi galit at takot. Ang nasasalo ng mga taong nakakahalimuha ng tunay na tagasunod na ating Panginoon ay pag-asa at saka kagalingan ng kaluluwa at katawan. Si Brother Richie Fernando, isang Heswita, pinadala siya sa Cambodia. Doon siya ay naglingkod sa mga higit na nangangailangan, yung mga nasugatan sa digmaan. At doon sa isang paaralan, isang araw ay may estudyante na ang sama ng loob sa kanyang mga guro. Ba'y naglabas ng granada? Gustong pasabugin yung classroom nila na patakbo tuloy si Brother Richie at pinigilan niya yung bata eh, na gawin yung gustong gawin, na pasabugin yung kanyang mga kaklase. Eh, yun nga lang, nagpipiglas yung bata at nakisisigaw nga yung bata na wag mo kong pigilan, Brother, hindi ikaw ang gusto kong saktan. Eh saka pipiglas ng bata, bumagsak yung granada, gumulong sa likod ng dalwa at nang sumabog, si Brother Richie, di kanya rin niyakap yung bata para iligtas din doon sa pagsabog ng granada. O, patay si Brother Richie. Pero yung batang iyon, nabuhay. At syempre, ang iisipin nila, napakasama ng batang ito. Pero si Brother Richie, iba ang kanyang iniisip. Binanggit niya nga sa isang sa isang niyang kaibigan bago siya namatay, sinulat niya ang mga salitang ito. Alam ko kung nasaan ang puso ko, ito ay na kay Kristo na nagbigay ng lahat ng mayroon siya para sa mga mahihirap. Eh, hindi ba isa ito sa so, mga sa ating kasaysayan, si Brother Richie at marami pang iba, na ibinigay ang kailang buhay sa ating Panginoon sa pagbibigay rin ng mabubuting gawa, at pangangaral sa napakaraming tao. At yun, di ba na nakakapagbigay ng pag-asa? Ito, nagligtas ng buhay ng isang tao. Kaya ngayon yung aking tanong sa sarili ko, at tinatanong ko rin sa inyo, pag ba ako pumunta sa isang lugar, pumasok sa isang silid, ano kaya ang aking bitbit? bit -bait? Sa lahat ng tao, mak maka makikita ko, makakasalimuha, galit kaya, ingit? O, mas mabuting katulad ng ating Panginoon, bitbit -bit natin ang kaligtasan, kagalingan, kapayapaan para sa lahat. Kaya nga, I'm proud to be Catholic dahil sa ang ating pananampalataya ay nakabase sa ating Panginoong Hesus na nagbibigay ng lakas sa atin upang tayo gumawa ng mabuti. Ito ang mga katanungang iiwan ko sa inyo para sa mas lalong pagpapalalim ng ating ibanghelyo. Marami ka bang binibitbit sa buhay? Paano mo may pakita ang iyong pagiging sugo ng Panginoong Hesus sa iyong pang-araw-araw na buhay? Arang pangatlo, bakit kaya mahalaga na magpatuloy sa paggawa ng mabuti kahit na sa gitna ng oposisyon? At muli, iiwan ko kayo ng mga pananalita galing sa isa sa ating mga banal sa simbahang katoliko. Mula kay San Gregorio, ang dakila. Ang patunay ng pagmamahal ay nasa paggawa. Kung nasaan ang pag-ibig, mga dakilang bagay ay nangyayari. Subalit kapag ang pag-ibig ay tumigil sa paggawa, ito'y biglang mawawala. Maraming salamat po sa pagsubaybay niyo muli sa ating programa. Pasalamatan po natin ng ating Panginoon sa pagbibigay sa atin ng maikling oras na ito ng pag-aaral ng Kanyang salita. Sabay-sabay po nating dasalin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw Patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumayon ang Panginoon at pagpalain kayo lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mainit pa rin ang ating kape. Sana'y patuloy pa rin nagiinit ang inyong pananampalataya. Maraming salamat po ulit sa pagsubaybay ninyo dito sa ating programa. Enjoy the rest of the day. Have a wonderful, beautiful, and grace-filled Sunday sa inyong lahat. God bless you.